All right, magandang hapon sa inyo lahat. Good afternoon, everyone. Our dear friends from the press, media, and bloggers, welcome to the Digital Star Conference of the movie 69+1, starring Rosebud Ginkel, Maui Taylor, and of course, Janno Gibbs. Production design by Erickson Navarro, Rain Yamson, the director of photography, written and directed by director Darryl Yap. To know more about this film, let us all welcome the stars and the people behind the camera of the movie 69+1. Okay, let's call in the director of photography, Rain Yamson. Hi, good afternoon, everyone. Nice to see you here. Thank you, Rain. And of course, the very much in-demand writer-director. And this is his 9th movie. Let's all welcome Darryl Yap. Direk, bati ka muna. Hello, everybody. Hello to the Viva people, to the press, and to my colleagues who will be making this film anytime soon. Hello po at maraming salamat. Thank you so much, Direk. Up next, let's all meet and welcome the cast. She is a commercial model, a former member of Pop Girls, and Sophia from the movie Paglaki Ko, Gusto Kong Maging Porn Star. Rosebud Ginkel. Is she around? Wala pa. Okay, let's move on to the next. From being a teenage star, nasaksihan natin ang pag-bloom ng career niya into one of the sexiest actresses of today's generation. Also fresh from the movie Paglaki Ko, Gusto Ko Maging Porn Star. One of the original Viva Hot Babes, let's all welcome Maui Taylor. Maui. Hello, saying hi to everyone who's here. Good afternoon. Thank you for joining us, and it's a pleasure to be here today. Thank you very much, Maui. And of course, to complete the cast, let's all welcome who made this his mark, or rather, who made his mark by being a comedian, host, and an R&B soul hit maker, songwriter, singer, the one and only Janno Gibbs. Yes, Janno, bati ka muna. Hi. Hello, everyone. All right. Afternoon. This time, can we call in Kim Noromor from Viva to present the cast of characters and storyline of the movie? Please come in. Thank you, Tita Aster. Hi, everyone. These are the main characters of 69+1. Starting off with Mr. Janno Gibbs as Apolinario or Apple. He is a photographer and mapapasama siya sa isang throuple, 3-for-a-couple relationship with his 2 crushes, Ivy and Patricia. Miss Maui Taylor as Ivy. She is a lawyer, a triathlete, and in a 6-year relationship with Patricia. Siya ay crush ni Apple noong college. And Rose Van Ginkel as Patricia. She is a stylist for men in a 6-year relationship with Ivy at naging crush naman siya ni Apple habang nagpapagupit sa kanya. So these are our main cast for 69+1. Thank you. Bago natin simulan ang Q&A, meron lang... Nandiyan na si Rose. Nandiyan na si Rose, tita. Oh, andyan na si Rose. Okay, Rose, pabatiin muna natin si Rose. Nasa shooting kasi si Rose. First day shooting ngayon ng... Yes, Rose, bumati ka muna. Yes, good afternoon po sa inyo lahat. Thank you po sa pagpunta. Ayan, sorry po late and mahina po yung connection po. Sorry po. Thank you. All right. Thank you so much, Rose. Ay, standby ka lang dyan. And of course, bago natin sa ating Q&A, meron lang kaming konting reminders para sa lahat, para sa ating mga press and bloggers. We will be limiting to 2 questions for press only. That includes the follow-up questions for us to accommodate everyone. While waiting for your turn to ask, kindly turn off your microphone and camera for a while. Lastly, if you're having a technical problem, you can send us your questions and we'll be the one to ask it for you. All right, maraming salamat po. This time, the floor is open for your questions. Pero tatawagin muna natin the first 5. Please stand by. Junel Esteliore, Kate Adahar, Ana Pingol, Mario Dumawal, and MJ
Felipe. Let's call in Kate Adahar ng Random Republica. Kate, please come in. Balikan kita, Janelle. Hi, good afternoon, Tita Aster. Good afternoon po. My first question is for Direct Darryl. Direct Darryl, how does it feel to be given so much trust by Viva? And pakwento na rin how you came up with this concept. Thank you for that, Kate. Actually, I would like to say sorry sa inyong lahat kasi nasa biyahe ako and baka mamaya nag-fluctuate yung signal and medyo maugong. But to answer the question, anong masasabi ko sa trust na binibigay sa akin ng Viva? Well, more than thankful. I'm very energized by it. You know naman, I'm very, very... I feel like inaasar nga ako ng mga boss because whenever I talk to the bosses, to the Del Rosarios, they are inaasar ako nila Boss Vincent, nila Boss Val, ng ibang anak ni Boss Vic na feeling daw nila Del Rosario na yung apelido ko. So natatawa ako sa itukso nila sa akin. Pero it's kinda not to be arrogant, not to be boastful about it. When I entered Viva, I presented talaga many concept and many stories, and they approved around 17 or 18, I guess. So this is my 10th. So I just didn't expect na sunod-sunod. Yun lang. But my contract actually included siya doon. So hindi ko lang in-expect na sunod-sunod. Maybe sabi nga nila may mga personality o kaya may mga negosyo ngayong pandemic na nag-suffer, pero may mga personality at negosyo din na nag-boom. Napakasaya ko lang at isa ako dun sa kahit pandemic nabibigyan pa rin ng pagkakataon. So it's needless to say that I'm very thankful. I am more than thankful. I'm just so happy na sa pagbibigay nila ng trabaho sa akin, na ibibigay pa nila yung mga artistang sobra ring tumutulong sa akin at nagtuturo kung paano pa mas mapag-iibayo ang aking sining sa paggawa ng pelikula. So, more than anything else, ako ay nagpapasalamat sa Viva, sa tiwala, suporta, at paniniwala na ang aking mga likha ay patuloy na tatangkilikin ng mga manonood. And Direct, that leads me to my second question. Paano na-finalize yung cast na to? Did you handpick them? Yes. Wala talaga akong naiisip sa cast. I just told Viva I am to write a film na tropol, pero hindi ko pa sure kung paano ko titirahin yung kwento, kung paano ko siya tatapusin. So, when Boss Vic, alam mo naman si Boss, ang nangyayari kasi diretso kaming nag-uusap. Ano sa tingin mo? Sino? Ganyan siya sa akin. Sabi ko, well, at first, I was looking for, a millennial throuple. Pero nung binigyan ako ni Boss ng idea na, alam mo naman si Boss Vic, inaasar ko ngayon may pagka-propeta. So sabi ko, Direk, kapag kukuha ka ng millennial throuple, ang audience mo napakaliit, sabi niya. Nakita mo naman ang porn star nung tumabo sa Takilya, na pinakita mo na kaya mo lahat ng generation. So, kumuha ka lang ng isang from this generation, kuha ka mula sa 90s, kuha ka mula sa 80s. At doon na isip si Maui at saka si Janno. So, from there, I studied their personality. Gusto ko kung anong personality ni Maui, ma-retain yun. Gusto ko kung anong personality ng mga tao ngayon sa henerasyon na yun, gawin ni Rose. At gusto ko ma-reinvent si Janno, pero hindi mawawala yung kanyang mga trade secrets and what the people loved about him. So, yun siya. Actually, pag tinanong niyo ako kung tailor fit pa sa kanila, ang masasabi ko lang, I made it for them because I had the cast before I had the story. Oh, nice. Yeah. Thank you, Direk. Congratulations. Thank you. Thank you so much, Kate. Balikan ko lang si Junel. Estiliore, are you ready? Palagay ko may diferensya talaga yung signal ni Junel. Okay, Junel, pag ready ka na,
ano mo na lang kami, advice kami. Let's move on to Ana Pingol ng pikapika.com. Direk. Direk da. Hi. Hi. Nako, ito ang una kong sinabihan. Ito si Ana Pingol. Ang una kong sinabihan na may ganito akong project. Alam mo, dahil na parang sa last year ka pa, gusto mo ako nagsalita? Ako nagsalita. Just very excited to see you because you are, ikaw ang aking magiging pamantayan sa pelikulang ito. Grabe. So bagong-bagong material pala to, hindi siya theater material na translation. No. So yung 69 bang nasa title ay yung iniisip naming 69 at ano yung yes. one? Yes. It is. It is the most as I've searched in porn sites, in Kama Sutras, in sexual positions sites. It's the most popular sex position in the world, which involves two people. So yun ang sinearch ko eh. When it comes to sex, ano ba ang most involved? So I'm most popular that involves two people. So 69 it is. So it's a number and I need someone na makakadagdag sa 69. So nilagyan ko ng +1. And if you will search 69 + 1 in Google, it will also bring you to such a field pagdating sa sexual intercourse. So it's 69 + 1, 2 girls and a guy. Oh. Exciting. Marami na naman ito magiging kaibigan si Direk eh. Ayun. Yes, So walang personal peg ka dito sa polyamory. May kilala ka bang involved sa ganyan? I have friends. No? I have friends. Meron akong nasa throuple. Meron din akong, they are 4 in a relationship. So, before I finished writing it, no, ganito lang ang sinabi sa akin. Actually, Boss Vic is not really comfortable with the title. No, sinabi niya sa akin, Direk, alam mo naman ako, lagi kitang sinusuportahan. I believe in your vision and all. I'm just not 100% with 69 + 1. Sabi ko, ano boss, 70% ka lang kasi 69 + 1. Inaasar ko. Sabi ko, sorry boss, I cannot change the title. It's very strong. No? It's very strong. The title itself is already a subject for discussion. So, sinabi ko, pati dun sa mga kaibigan ko, even with Rain, may DOP. May DOP kasi is a party animal. So, sabi ko, tulungan mo ko sa mga gulo at saya ng mga nasa isang polyamorous relationship. So I don't have any pegs. It's how I will make it. No, I will be the audience because I'm completely. I have never been in such. So napakagandang isulat dahil manggagaling ang aking perspektibo mula sa mga tao sa labas. No, so ako bilang manunulat ay magiging manunood din. So ganun ang aking naging sistema sa pagbuo ng storya. 2 magandang babae, 2 successful na babae sa kanilang napiling career na dahil sila ay confident at komportable sa kanilang sexualidad, sa kanilang sarili at gusto nilang magdagdag ng adventure o di naman kaya ay anghang sa kanilang relationship, bakit hindi nila subukan na magdagdag ng isa? Pantanggal umay ba? At doon mangyayari ang gulo kung sila ba ay matatanggalan ng umay o kapag nakatigim ng dati nilang kinakain, sila ay babalik sa nakasanayan. No, maraming pwedeng paglaruan and the personality of Janno Gibbs will bring back not only our interest of hearing people na hindi nasa henerasyon na to, but they are very willing to try. Yun eh. Alam mo yung mga taong pag narinig yung threesome o throuple, parang ano yun? Pero sige, I wanna give it a try. I wanna give it a try.
para hindi magmukhang KJ. So that's the personality of Janno Gibbs that we will be showcasing here. Now, more than the comedy is Janno's flexibility and courage of accepting a role that is not totally comedy. No, yun sinabi ko kay kay Sir Janno. Sabi ko, Sir Janno, medyo maiiba ka dito ng konti, pero I believe na napaka malleable ng iyong artistic representation. So sabi ko, you just have to trust me on this. So mukhang nauto ko naman siya, si Maui at saka si Rose. So that's it. It's a girl-to-girl action with a male injection. Ayun, gusto ko Male vaccination. Okay. Gusto ko yun. It's a girl-to-girl action with a male vaccination. Ayun po. Yeah, salamat. Thank you po. Thank you, Direk and Ana. At bago ko tawagin si Mario D, i-accommodate muna natin si Don Sermino from Avanti News Online. Don G, please come in. Ayan, okay. Kasi, Tita Aster, ang ganda mo ngayon na. Wow. Bagay like ka naman maganda. Nakatalangin ko na agad, Tita, yung dalawang bida, syempre. Okay. And si Maui and si Janno, of course. Anong initial reaction nyo nung in-offer sa inyo itong project? Tapos title pa lang, and nung narinig nyo especially yung 69 and yung threesome, paano kayo nag-react agad? Medyo feeling nyo ba madali na yun sa inyo? Or napaisip din kayo agad-agad? Ladies first. Honestly, galing akong work nung tinawag sa akin ni Boss Victo. Hindi pa nga sinabi exactly na it's sexy. So, kumbaga parang unti-unting sinabi sa akin. And naalala ko, napahinto ako sa gas station kasi talagang for Boss Vic to call me personally and to cast me in this film, ibig sabihin, meron siyang malaking tiwalang binibigay sa'yo. And sabi ko sa kanya, boss, sige, pag-aaralan ko, pag-iisipan ko. Sabi niya, hindi ko pa masabi sa'yo yung buong story. Sabi niya, pero I'll have someone call you. So, finally, nakausap ko si Direk Darryl after a few minutes after the call. Na-explain niya sa akin kung ano ba ang what the movie is all about. And right after kung kausap si Direkda, hindi ko na siya pinag-isipan pa. Umuo na ako sa kanya. Kaya nga parang linuloko ni Boss Vic si Direkda na, nakausap ka lang ni Maui, pumayag na kagad. So nawala yung takot. Nawala. Kasi kumbaga, natanong ko kay Direk, ano ba yung expectations for this film? What do you want me to do? What do you expect me to do? So, nung na-explain naman sa akin ng maayos, sabi ko, okay, sige, no problem. Okay, si naman, Janno the Jackpot Guy Gibbs. May the jackpot. Dalawang babae agad-agad, di ba? Nawala si Janno. Janno is there. Yeah, game. Yes. The same question, anong reaction mo nung in-offer sa'yo? Tapos ikaw lang yung guy, tapos merong dalawang babae na mas younger, tapos si Maui nga, tapos, and yung title pa lang, 69, and then meron pang threesome na nami-mention. Honestly, okay lang ba, Direk, ikwento? Sige. No problem. Actually, hindi ako ang, to be honest, hindi ako ang first choice for this movie. As the one male. Ako yung plus one, hindi ako yung original na casting. But ako, with just the name of Direk, who is the hottest director now, Nax, natatawa tuloy. Hindi nga, talaga. Yun, to get the chance to work with him is exciting for me. Pero wala kayong mga
parang hesitations or limitations na pwedeng sabihin? Or parang gusto nyo sabihin kay Direk na hindi nyo kayang gawin to or baka pwedeng hindi to gawin? Although hindi pa naman namin alam kung ano yung gagawin talaga. Pero the fact is, yun nga, may 69 at threesome. Ready ka ba sa threesome at 69, Janno? Oo naman, ako pa. Medyo pinag-uusapan pa namin ni Direk. Di-discuss pa kami kung papayag ako dun sa frontal nudity na hinihingi niya. Pinag-iisipan ko pa. Anyway, salamat. Good luck ka kasi para talagang sa title pa lang nambubulabog na naman si Direk Darryl Yap. Talagang ayaw niyang patahin ng mga kaibigan niya at mga kalaban sa social media. May bago na naman pag-uusapan. Hindi pa nga tapos dun sa ito, may bago na naman. Anyway, good luck and maraming salamat. Thank you. Thank you so much, Thank Don you. G. Thank you so much. And of course, this time we have Mario Dumawal of abscbn.com. Okay, one question for Janno and the other for Maui. Janno, congratulations sa injection mo. Bakuna king na ako ngayon. Bakuna king. Your first penetration role. Hindi, pinag-usapan niyo ba to sa pamilya, ni Nabing, ng mga anak mo? What was the process like when you accepted this role? I'm sure. Yeah, yun. Generally lang. Like yung last two films ko, Sangano and Pac Boys, out of the three, si Andrew and Dennis, ako yung medyo pinaka-daring na sa kanilang, sa amin tatlo, dun sa dalawang movies na yon. I just tell my family that this is naughty and ganon. So, hindi na lang nila papanoorin yan, syempre. 'Di ba? Ano naman yan eh. Normal naman yan. Okay, but I'm sure your daughters understand. Yeah, it's work. Okay, and for Maui, komportable ka ba sa role mo? Have you done roles like this before? Yes, Tito Mario, I have on TV. So me playing this role, kahit I'm very comfortable with it. Nagawa ko ng kissing scene sa babae on screen. That was with Rica Peralejo sa Hibla. And of course, on television. Yan. So I'm very comfortable. Okay. Mario? No hesitations. Yes. Can I add, Mario? Yeah, sure. Ako naman, on TV, I played sa Sari-Sari, sa Signal TV. I played someone who na nagbahay ng 4 na girls. Kasama dun si Rose. Yes. So, medyo gano'n ang dating nito. Nakapag-practice ka na pala. Nakapag-practice na. 4 pa yun eh. Ito, 2 lang. Okay. Thank you so much. Maui, handa ka na Yes, Tito. Super prepared. Pabalik tayo. Bubuhayin natin ulit ang dugo ng mga ka-childhood natin. Thank you. Thank you, Tito. Thanks, Mario. Thanks, Mario. And of course, this time we have MG Philippine and TV Patrol. But before we call him in, please stand by Alan Policarpio ng Philippine Daily Inquirer, Matsuzara ng Lakwatsera Lovers, and of course, Laika or Lea Bukas ng Push.com. Okay, MJ, it's your turn. Hi, Tita Aster. Hi, good afternoon. Good afternoon. My question is for Janno and for Maui and for Rose. Kasi yung na-mention ni Direk Darryl kanina, yung parang throuple. Naniniwala ba kayo na doon sa setup na yon, sa throuple setup? Kasi iba yung threesome, iba yung throuple. Wala na naman. Yeah. I know it exists, especially sa Western culture. Dito, I'm not aware of any,
but I know it exists. I know it works for some people. That's as far as I know. Maui. Honestly, it's the first time I've heard of it. So upon seeing the title, upon receiving the script and reading it, I was surprised. Kasi nag-exist pala yung ganong kind of setup, ganong kind of relationship. So this is a very challenging role for me on my end in terms of being a throuple. So yeah, that's all I know about it. Si Rose. Baka si Rose maraming alam about it. Grabe, hindi naman. Ako naman po naniniwala naman po ako na may ganun talaga. Especially po ngayon, parang feeling ko sa generation po ngayon talagang mas wild yung pag-iisip ng mga tao. More on, mas gusto nila talaga sa pang ma-experience lang, para maiba lang, yung ganun. So, may mga friends din ako na parang nakukwento nila na parang matry ko lang, para ma-experience ko lang. So, yan, naniniwala naman po ako. Pero hindi ko pa naman na-try. So, mafe-feel ko din to sa movie. Thank you, Rose. Kay Direct naman, yung parang sinabi kanina ni Rose na parang yung generation now, because I think the generation now are more fluid, you know, hindi sila yung nababox in one gender. So parang they like it like that. Pero Direct, meron akong kaibigan na sabi niya, he really likes the way yung attack mo yung mga pelikula mo because parang hindi kayong conventional, parang alam mo yung parang sinasabi niya na parang ganito yung born na star. Yung parang you would not conform with the line. You know, you would always deviate and push the envelope, ika nga, na parang... Sino yung friend na yan? Mapalay ka, gems ko nga yan. I-DM ko sa'yo, Direct. I-DM ko sa'yo. Pero was it deliberate on your part to do stories or films like this na would always be out of the box and push the envelope and shake the minds of the people in the industry? Honestly, I don't know if it is really deliberate. You know, kasi the what separates me from other yan. Yan. Malinaw ba yung sayang yes, yung Direct. sagot? Malinaw naman, Direct. So, ayun, what really separates me, I think, is my lack of film schooling. No, being very uneducated with how you make films. It's a negative thing, but for me, with what's happening, I took it really positively na hindi ako aral sa paggawa ng pelikula dahil ang lahat ng aking mga kakontemporaryo o aking mga nauna sa akin ay film schooled. Lahat ay nakapag-aral ng kung paano gumawa ng isang pelikula. At sa tingin ko, kapag aral ang mga bagay, medyo may susundang sistema. At yung hindi ko pagiging aral sa paggawa ng pelikula, sa tingin ko sa aking pinaka mapagpakumbabang paraan ay naging edge ko dahil wala akong sinusundan. Hindi naman ako kagaya nga ng ibang bintang pa-edgy, hindi talaga ako ganon. Nagkataon lang na hindi ako nag-aral sa isang film school. At lahat ng aking mga ginagawang pelikula ay base sa kung ano talaga ang kinalakihan ko. Lagi ko ang sinasabi, kakatapos ko makipag-usap sa mayor namin, lagi akong humihingi ng pahintulot. Being a batang 90s in Olongapo, kung saan kakaalis ng mga Amerikano when Mount Pinatubo erupted, I'm very much soaked. I'm soaked in the very liberal thinking with sex trade sa yung mga nakaka-shock po sa audience ngayon ay normal sa akin. Kaya po kapag ako ay nababas tungkol doon, nagkikibit-balikat ako, sinasabi ko, talaga ba? Masyado na ba yun? So may ganun ako, Sir MJ. Kaya sabi ko,
is it deliberate? I guess 50-50. Kasi ngayon, alam ko na nakaka-offend yun. Kaso lang, just like what I'm saying, I'm very, very honest to tell all of you that me as a filmmaker, coming from the social media industry, because before before Viva got me, I already have 3 million followers in Facebook and 1 million in YouTube. So nung nakuha nila ako, medyo gamay ko na ang social media at alam ko na ang bawat bash ay cash. So naniniwala ako na the engagement, the discussion that I bring on the table is actually very beneficial to my bank account and to the promotion of the film. It's just it will be the challenge to these close-minded people and to the people who's been questioning my artistry and the way I make films. Nasa sa kanila na lang yun kung magre-react sila pero sabi nga nila, pinipilit nila at binibigay nila ang lahat ng kanilang lakas para hindi mag-react, pero talagang meron akong nagagawa na talagang magpapa-take off sa kanila. And I'm just very blessed with the relevance and the attention that people are giving. Hindi ako nang aasar para mabigyan ng pagkakataon gumawa ng pelikula. Nagkakataon lang na aking mga ginagawa ay pinagtataasan ng kilay ng iilan. So Thanks, Direk. Salamat po. Tita Astor, I'm good. Thanks, you so MJ. much. Thank you, MJ. And of course, this time we have Alan Policarpio from Philippine Daily Inquirer. Please come. Hi, good afternoon. Yes, good afternoon. My question is for Maui. We've been seeing a lot of you in the past few years. Ang dami mong movies, ang dami mo rin mga shows. So just want to know your thoughts about yung sunod-sunod yung mga projects mo ngayon. Do you parang consider this parang a comeback or something like that? Hi, Alan. Good afternoon. Honestly, I did not expect this to happen to me. It's just that prior to the pandemic, I already had projects lined up. Hindi ko in-expect na magsusunod-sunod siya. Siguro, isa sa mga dahilan nito ay yung pagiging active ko din on social media nowadays. Especially on YouTube and on my Facebook fan page na talagang pag may pinost ako, nagkakagulo ang mga ka-childhood. So, I feel really lucky. I feel really blessed. This wasn't part of my plan kasi yung mga previous interviews ko, I always said na I will take it, kumbaga parang one day, one step at a time lang. Dumating ang mga projects and of course, sino ba naman ang tatanggi sa blessings, di ba? Nagkataon lang na nagkasunod-sunod lang din talaga. And do you consider it parang a sort of comeback in a way na rin? Yes, I think so. Parang gano'n na nga actually yung nangyayari. Kasi actually even after doing this film, I have a regular TV show also. So I think yes, it is a comeback. The Maui Taylor comeback siguro, sana. And for my last na lang, I've learned that you also did a movie pala back in 2012 with Yunya Jung, yung Oscar winner. Yes, The Taste of Money, which was an official entry to the Cannes Film Festival that time. And if I may lang, what was it like working with a future or a now Oscar-winning actress? Actually, when I first met her, syempre nandun yung kaba. Kasi syempre, lahat sila Koreans, ikaw lang yung Filipino sa cast. So, nandun yung kaba and hindi mo alam kung paano yung work ethics nila eh. Pero to be honest, sobrang bait niya. Kasi when we got to shoot our first scene, which was yung controversial scene na sinakal niya ako. That was the very first first scene that we had. So, siya pa yung umalalay. Siya pa yung nagsabi na, are you sure you really want me to do it? Sabi ko, syempre like tayo naman dito sa Pilipinas, no? Like ako, ugali ko, pag sasampalin mo ako, sasabihin ko talaga sa'yo, do it.
sampalin mo talaga ako, sabunutan mo talaga ako, para makuha mo talaga yung reaction ko, yung totoong magiging reaction ko pag ginawa mo yan. So, hesitant siya, nakailang take kami, namula yung neck ko, pero after that scene, siya pa yung nagpakuha ng eye sac. For me, pinaupo pa niya ako, sabi niya, "Are you okay? I'm so sorry." Ganyan. Very humble, very mabait. Right. Thank you, Maui, and good luck pa sa mga susunod na projects, including this one. Thank you. Thank you, Tita Aster. Thank you so much, Alan. And of course, bago si Leo bukas, please stand by. Is it Jolly or Jolly Las Pinas? Alam ko tuloy Las Piñas. Ng Rise and Shine Filipinas ng PTV. Zara, and of course, si Cut Limit ng philstar.com. Meron lang akong gustong tanungin. Tanungin ko lang muna si Rose Van. Rose Van, sobra ka na rin ha, parang si Direk. I know this is your movie. You just started this today, di ba, yung Deception. Ay, yes po. For the year, yung porn star, right? Am I right? Yes po. Okay. So, anong pakiramdam na ito, nag-storycon ka for your third movie? Samantalang kasi simula mo pa lang sa second movie mo for the year. Actually po, kasama din po ako sa Gluta. So this is your fourth? This is your fourth na Yes, pala. and may isa pa po with Derek din. So, Wow. yung feeling, hindi ko po ma-explain, pero sobrang happy po ako. Parang, baka maiyak po ako. Hindi po kasi, aside sa Viva po and aside sa family ko, parang na-feel ko yung tiwala ni Derek sa akin. Ala, baka maiyak ako, oh my God. Ayun, parang meron akong isang tao na sobrang nagtiwala sa akin. Kaya sobrang touch. Oh my God, naiyak ako. Ayun, sobrang happy po ako and blessed na dumating si Derek sa buhay ko. Yun lang po. Oh my God, naiyak ako. Sorry. Ang arte mo sobrang naman. happy. Yun po. Okay. Before Direk, syempre, kaya di ba si Direk Joel Lamanga ang katrabaho mo dyan ngayon. Okay, this time let's move. Like Kabu. Like bukas, please come in. Hello, good afternoon. Si Direk muna una kong tanungin. Direk, anong particular statement ang gusto mong ipahatid sa audience mo sa paggawa nitong 69+1? Para ba maintindihan nila na may ganitong klaseng relasyon at tanggap ito dapat o wala o kung ano man? Hindi ko maano. Well, ang main the theme of this film is actually to not to preach, no, but to inform the people na kahit saang galing kang henerasyon, ano ang edad mo, lagi pa rin ang tao ay naghahanap ng pagtanggap at pagmamahal. Makukuha mo ba to sa isang tao? Sa dalawang tao? Nakabase ba ang kaligayahan ng iyong love life sa pagkakaroon ng isang successful na career kasama ng iyong partner na successful din? O nandoon ito sa pagiging kontento sa iyong kapareha? O makukuha mo rin ba ito sa pagkakaroon ng higit sa isa na karamay at kasama sa buhay? No, ang pinaka lesson ng pelikulang ito ay kahit 2, 3 o 100 ang katabi mo sa kama, kasama mo maglakad, kahawak ng iyong kamay, laging ang pagiging kontento at ang pinakamasarap na pagmamahal bago matapos ang araw ay manggagaling pa rin sa iyong sarili. Kung paano mo naitatawid at napapatid ang uhaw, may ganun kasi tayo eh. Yes, I mean, the generations will agree na hanggang ngayon, hinahanap pa rin natin yung kaligayahan na sa tingin natin ay makukuha natin sa ibang tao. So ang paglagpas ng kaisipan natin sa iniisip na ang kaligayahan, the happiness, the love, the acceptance, the contentment that you will get to a partner, kaya ka naghahanap ng jowa, ay matagumpay mo makukuha sa isang tao, magiging greedy ba tayo? Magiging swapang ba tayo kung makikipagrelasyon tayo sa dalawa para talagang mas maging masaya tayo? Yun yung magiging tanong eh. Kapag ba nagmahal ka ng 2 tao ng sabay,
nadodoble ba yung pagmamahal mo o nahahati? Oo. Ganun ang kalidad ng pag-ibig ba ay nadodoble, namumultiply ba yan o nadidivide? At sa pagkatapos mo mapanood yung pelikula, marirealize mo na kung gaano man kalaki ang pag-ibig na binibigay mo sa ibang tao, lagi mong itatanong sa sarili mo kung may pag-ibig ka ba para sa sarili, may respeto ka ba para sa sarili mo para gawin yun. Dahil lagi nating dapat tandaan, ano man ang iyong edad, o kung ano man ang pinipili mo o sinong pinipili mong karelasyon, hindi ka makakapagbigay ng bagay na wala ka. So dapat mo unang mahalin ng iyong sarili. Well, thank you so much for that Thank beautiful you. answer. Tito Leo. Maui. Hello, Tito Leo. Hi. Ang bongga ng karir mo ngayon My question Salamat is, po. nun bang kabataan mo, hindi ka ba nagkaroon ng identity crisis o hindi mo ba in-attempt na subukang makipagrelasyon sa babae habang nakikipagrelasyon sa lalaki? Hindi. Kasi yun na nga yung sinasabi ni Direk diba? Yung generation namin kasi we were boxed Kumbaga, we were made to think, believe, and see that we were only to have a relationship with one person. And yung one person na yun, kailangan boy and girl lang. So, never akong dumating dun sa point na gusto kong mag-experiment with the same sex. Maaminin ko, nagkaroon ako ng mga, kumbaga, tipong ng two-time ako, two relationships, sabay. Pero pareho lalaki? Yes, two guys. Pero yung opposite sex, never ko siyang, yung same sex pala, sorry, never ko siyang in-explore. Pero I'm sure niligawan ka ng same sex. Meron. meron. And naranasan ko kung paano manligaw ang same sex. And talagang pag pinursu ka nila, talagang gusto ka nila. Gusto ka talaga nila. Okay, yun lang. Thank you, Tita Thank Esther. you, Tita Leo. Thank you, Laika. And of course, this time we have Jolly Las Pinas ng Rise and Shine Pilipinas, PTV. Jolly. Hello po. Can I keep my video off po? Medyo mahina po yung data dito sa Alright, go ahead. My question po is for Ma'am Maui Taylor po. Hello, po. Jolly. Good afternoon. Hello po. Follow up ko lang din po yung question ni Sir kanina tungkol po dun sa pakikipagrelasyon with the same sex. Ngayon po, at your age, pumapasok din po ba sa isip nyo na makipagrelasyon with the same sex at this age po? Kasi ngayon, very open na po yung society natin. Malalaman ko, mafe-feel ko yan pagkatapos namin i-shoot ang movie. Charot. Honestly, kung tatanungin mo ako, hindi pa rin. Siguro, mainly because, I have 2 kids already. Tapos, dalawang makukulit na boys pa. So, parang kung isipin ko, shucks, paano ko kaya i-explain sa kanila yun pag dumating yung time na, or if ever na maisipan kong gawin yun. It would be a lot of trouble. Kaya parang, wag na lang, okay na. Okay po, thank you po. Thank you. Is that it? Ang tipid ni Jolly, Okay, this time we have Machuzara ng Lakwat-Sera Lover. Hello po, good afternoon po. Yes. Question ko po kay Direk Darryl. Direk, congrats po pala din sa niyo. Bagong movie. Ganda po. Ang babae. Apo. Okay. Tapos po, ang question ko po is, how do you came up po with this movie titles po? Sobrang catchy po kasi doon pa lang parang pag-uusapan na agad. Ayun, galing din sa iyo mismo. I always try to market my own film. So having, Viva is very powerful when it comes to marketing and promotions, and I want to be able to help them as well. I want to contribute. So the very first contribution that a writer or a director can actually do to help the marketing is to come up with a very catchy title. And I always
have this brainstorming moments with my team, with the Vincentiments team, on how I will arrive with the title. Actually, ang mga napagpilian dyan ay rule of thirds because alam niyo naman when it comes to photography and to videography, ganun ang namin, ganun ang may tinatawag tayong rule of thirds. Meron din naman yung gawin to sa'yo, gawin mo sa kanya, gawin niya sa akin, pero wag sa iba, super lengthy. Meron din akong mga ibang naisip pero tinawanan na lang ako ng mga boss kagaya ng dahil nga tatluhan ito, naisip ko, pwede kaya boss yung kantritan? Pinagalitan ako. So, ayun. So, yun yung mga ko, sabi, parang okay boss yung kantritan, sabi ko. Sabi ni Boss Vic lang sa akin, tigilan mo nga ako, Darryl. So, paano ko ibebenta sa TV yan? Sabi niya sa akin. So, naisip ko, 69 plus 1 is a very catchy title plus numbers. So, madaling i-promote. So, yun. I appreciate na nagustuhan mo yung title. Sabi ni Maui, nag-chat sa akin si Maui, naloka daw siya sa kantritan. Totoo yun. Totoo yun yung sinend ko kay boss. Sabi ni boss sa akin, tumigil ka nga, exact words. Ayun. Yun lang, thank you. Thank you po. Next question po kay Miss Rose, kay Miss Maui. Since this is your second film po with Direct Darryl, gaano po kayo ka-excited ulit makatrabaho siya? And ano po yung ina-expect nyong bago nyong gagawin dito sa movie na? Ako po kasi sobrang laki lang talaga ng tiwala ko kay Direk. Parang kung kaya siya na mag-decide sa career ko, yung gano'n, yung tipong kahit anong sabihin niya sa akin, parang sobrang tiwala lang talaga ako. As in parang, Direk, once na sinabi mo sa akin, sige, okay na ako. Yung gano'n pong feeling. Hindi ko po alam, parang sobrang laki po ng tingin ko sa kanya. Sobrang nagagalingan po ako lahat. Kung paano po siya humarap sa tao, kung paano po siya magsalita. Sobrang laki po talaga ng hangang-hanga ako kay Direk. Kaya hindi ako natatakot na sa lahat ng i-offer niya sa akin kasi alam ko na yung ibibigay niya sa akin parang hindi naman sa ikakabuti pero makakatulong to sa akin. So, yun po. Sobrang thankful ako. Ayan. Unang-una actually, porn star pa lang na pelikula, sobrang laking pasasalamat ko na talaga kay Direk Da. Lalo na itong pangalawang pelikula na gagawin ko sa kanya. Very, very excited ako dahil kakaibang role na naman ang binato niya sa akin. Kakaibang role ang binigay. So definitely challenging to on my end. And nag-promise ako sa kanya at kay boss na pagbubutihan ko. So same ako with Rose. Nung nakausap ko si Direk Da, after ko makausap si Boss Vic, hindi na ako nagkaroon ng hesitation. Umuo na kagad ako sa kanya. And yung tiwala ko kay Direk Da is nandun talaga yung tiwala ko sa kanya. Yung support ako sa kanya is more than 100%. Pag may nang babash sa kanya, nagagalit ako, naiinis ako. Gustuhin ko mang sumagot, pero syempre I need to... Pinagbabawalan ko yan si Maui sumagot. Yes. Pinagbabawalan ko. Sabi ko, ano ka ba Maui? Pera yan. Nayaan mo sila. Correct. Gustuhin ko mang sumagot kasi naiinis ako, pero gustuhin ko man siyang i-defend. Pero syempre, Direk Da will always tell me, hayaan mo na sila. So it goes to show na nandun yung pagmamahal at tiwala ko sa ating director. So I'm very excited. Thank you so much po and looking forward for the movie po. Thank you, Tita. Thank you, La Cochera. Thank you for your support. Thank you. Thank you so much, Matt. And of course, this time we have Kat Limit ng philstar.com. Hello, good afternoon. This question is directed to Mr. Janno Gibbs. Ang question ko po ay, kanina sabi kasi ni Direk Darryl, this will reinvent your career. Any comments to that? And the second question sa inyo pa rin, Mr. Janno, is
how are you going to celebrate Father's Day with your Gen Z and millennial kids? What was the first question? Sab- Sorry. sabi ni Direk Darryl daw kasi Reinvent. yeah, i-reinvent daw to. Yeah, I'm excited for it. Kung ano ang gagawin ni Direk for me. Personally, I think I've reinvented myself 1,000 times. Iba-ibang, I mean, I came from a love team, naging comedian ako, naging host ako, nag-action ako sa Pedro Penduko. I've done a little drama. So, yun. Excited for this new reinvention that Direk is going to create for me. Any message na lang For your kids? For my kids, hi Chi and Gabs, please don't watch this movie. Okay. Okay, sir. Thank you. Thank you, Ms. you. Aster. Thank you so much, Kat. And of course, yung final question which I will read coming from Janelle Gibbs dahil may problema siya sa kanyang signal. Konting along lang siguro, production note about Direk Darryl Yap. Actually, ang pelikulang 69+1 ay pang 11th movie na niya sa bakuran ng Viva, but his 9th for the year 2021. Of course, we all know that he started in 2019 sa launching movie ni Kim Molina na Jowa Ball. It was a big, big hit. And of course, ito ay sinundan last year ng Sakristan. This year, pagpasok po ng taong 2021, sinimulan niya ng Paglaki Ko. Gusto ko maging porn star na isang malaking hit. Sinundan ito ng Tililing. Kung pwede lang na The Rant serye, Ang Babaeng Walang Pakiramdam na streaming ngayon, at kasunod na dito yung Gluta. Of course, tapos na rin gawin ni Direk ang Revirginized. Of course, this is starring Sharon Cuneta. Yeah, Sharon Cuneta and of course Rosana Roses. Tambak movie ito ni Shawi sa bakuran ng Viva. And meron pang isa. Gusto nyo isang... Paano ko ito babanggitin, Direk? Ay, ikaw, grabe ka. Hindi KKK ha, Kikiki. So, yun po. And then, of course, this movie, 69+1. All right? So, bago natin i-wrap up, we have a final question coming from Janelle Gibbs ng Cinema Bravo. Nababasahin ko na lang. Direk, get ready. To Direk Darryl, ano ang sagot mo sa mga fan na nagsasabing wala na bang ibang direktor ang Viva kundi si Darryl Yap? Yun na po yung tanong. Yeah. Yun ang tanong, Direk. Kaya ginawa kong finale. Tuwing po kasi wala na bang ibang direktor maliban kay Darryl Yap? Marami naman po, marami pong pelikulang nilalabas ang Viva maliban sa pelikula ko. No, kaya ang tanong po kung wala na bang ibang direktor sa Viva maliban sa akin, yan po ay tanong din sa kanila na pansinin din nila yung ibang direktor. Kasi po may mga kasabayan akong lumalabas na pelikula, pero nasa akin po ang kanilang atensyon. At yun po ay pinagpapasalamat ko. Nagmumukha lang pong nasa akin ang atensyon ng Viva kasi yung atensyon po ng mga nagsasabi niyan ang nasa akin. Marami po. Favorite sila po ang may favorite sa akin, hindi ang Viva. Kasi ako, if I may to mention, kagaya po niyan ngayon, under Viva Films, ginagawa ang Deception. Ano yan? Direct Joel yan. Yung pong Death of a Girlfriend, kasabayan ko din po yan. Under Viva din po yan. Tapos, Risa. Yung Kaka, kasama din si Maui doon, pati ni Risa. Ang dami pong mga ginagawa ngayon. Yung Taya, gagawin naman ni Direk Roman. So marami pong direktor talaga. Pero nagpapasalamat po ako dahil yung mga nagsasabing wala na bang ibang direktor ang Viva maliban kay Darryl, sila po ang nagbibigay ng relevance na yun sa akin. And I cannot have hate for those people who gives me relevance. And
I'm so happy that as long as there's a question like that, as long as nakikita nila na nasa akin ng atensyon, ibig sabihin lang nun, yung atensyon din nila nasa akin. So, bukod sa pasasalamat, gusto ko pong sabihin na ipagpatuloy nyo lang po yan para magkaroon pa ako ng maraming trabaho. Alright. Maraming salamat sa inyo, Janelle. Post ng aking mga proyekto Cinema Bravo. Thank you, mabuhay kayo. Thank you so much, Direk. And of course, Thank this you, time for Tita Janno. Aster. Thank you. Janno, tanong ito ni Janelle. Since this is your first project with Darryl Yap, what was your reaction to the controversies revolving him? And how do you expect to work with such director na palaging nababash? Simple lang ang sagot dyan eh. You can't argue with success. Correct. Yun lang. Yun lang? Ganun kasimple lang. Yes po. Ayaw mo na expound? Yun na yun. With that, actually, we need to siguro ating pasasalamatan ang ating mga kaibigan from the media and of course bloggers. Simulan muna natin kay Rose Van. Rose Van, your final statement or rather final message. Wala kang audio. Naka-mute ka, Rose. Naka-mute ka. Di bale, isa-sign language ko siya. Ayan, super thank you po sa lahat ng pumunta dito at nakinig po sa amin. Sana po supportahan niyo po and abangan niyo po ito. Oh my God, salamat po. Grabe ka na ha. Isa pa, isa pa to, si Maui. Maui Taylor. Yes po, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng nandito ngayong hapon na to. Salamat din po sa, of course, sa Viva. I don't know where to start kasi lost for words ako. Siyempre kay Direk Da, thank you dahil napili mo kami sa proyektong ito. Sa lahat po ng press, sa lahat ng mga kapanood nito, sana po supportahan nyo kami and ang ipapangako po namin sa inyo ay matutuwa kayo sa pelikulang ito at definitely bibigay namin ang lahat-lahat ng aming makakaya para sa inyong lahat. Thank you. And of course, Janno. Ganda. Thank you sa inyong lahat for your time. Thank you for sharing your time with us. Sana after pag pinalabas na yung movie, patuloy nyo kaming supportahan to spread the word. Thank you, Viva, for this. Thank you, Tita Aster. Anytime. And to Direk, good luck sa atin dalawa. This is our first time working together. Yes, yes. Yan. Thank you. Thank you so much, Janno. And of course, Direk Darryl Yap. Bago po ang lahat, gusto ko munang magpasalamat hindi lang po sa Viva kundi maging sa aking mga artista. Lagi po nilang sinasabi na maraming salamat sa pagbibigay ko ng pagkakataon sa kanila. Ang pagkakataon po ay galing sa aming mga boss pero ang tiwala po ay galing sa kanila. Alam ko po na lalong-lalo na lalo na kay Mr. Janno Gibbs. Ang kanya pong pagtalakay sa lahat ng pelikulang kanyang ginawa ay maaari niyang maikumpara kung paano namin gagawin ang 69+1. Pero sa palagian niya pong pag-assure sa akin na siya ay excited, siya ay masaya, siya ay gustong-gusto niya na itong gawin. Bilang isang baguhang director po na manggagaling yun kay Mr. Janno Gibbs, iyon po ay assurance na ako po ay binibigyan ng hindi lamang pagkakataon kundi tiwala ng mga matagal na sa industry at may napatunayan. Ganon din sa aking mga kaibigan, kay Rose at kay Maui. Ako ay masaya dahil magiging kaibigan ko na rin si Janno Gibbs. At higit sa lahat, masaya ako dahil sa pagkakaibigan na hindi natatapos sa harap ng camera. Ganon din ang pagkaibigan ko sa lahat ng miyembro ng press na laging hindi ako magsasawang magsabi na kayo ang dahilan sa kalahati ng tagumpay ng lahat ng mga pelikulang bansa. Kaloob sa akin tuwing ako ay inyong nakakasama sa Zoom kahit lagi yung sabing parang ako na lang lagi. Ako po ay nagpapasalamat dahil hindi kayo nagsasawa.
Ang 69+1 po ay hindi lamang usapin tungkol sa sex o pakikipagtalik ng tatlong tao nang sabay-sabay kung hindi pagtalakay sa mga issue ng lipunan, pag-ibig at pagsasama at pinagdadaanan ng mga totoong tao. I am an imperfect director with imperfect people casting that we admit that we are not perfect, and it's the reason why we are excited to shoot this, because we are experiencing so many issues right now, at ang pinakahuli nating dapat isipin ay kung paano natin mabibigyan ng problema ang isa't isa. Ang pelikulang 69+1 maaaring hindi sagot sa inyong mga problema, ngunit ang mapapangako ko ay sagot sa inyong kalungkutan. Maraming salamat po, Tita Astor, at sa lahat ng press people. I love you guys, Maui, Janno, and Rose. See you soon. And maraming salamat po sa inyong lahat. Thanks, Direk. Thank you so much, Direk, Janno, Maui, and of course, Rose Van. And of course, I'd like to thank our friends from the media, ang ating mga vloggers. At para naman po sa updates ng movie na 69+1, like and follow Viva Films official social media accounts, facebook.com/Viva Films, Twitter and Instagram at Viva_Films, and YouTube Viva Films. Once again, mga kaibigan, I'd like to ask for your support. Abangan niyo natin lahat ang pelikulang 69+1, of course, starring Rose Van Ginkel, Maui Taylor, and Janno Gibbs. Production design by Erickson Navarro, Rain Yamson, the director of photography, written and director Darryl Yap. Maraming salamat. And of course, on behalf of Viva Films, Boss Vic Del Rosario, Vincent Del Rosario, Veronique Del Rosario, Miss June Rufino. This has been your host, Aster Amoyo. Maraming salamat. Keep safe, everyone. Thanks, Tita Astor. Thank you so much.